Ayun na nga mga kasibak, kabit na ngayon natin yung RAM AIR. Ayan. So ang price range nito around 1,000 to 1,500 yung stainless, yung two-tone mga 1,500 din. Okay, so mga kasibak, andito na naman nga pala si Momo. Ayan. Ang isa sa ipapakita ko sa inyo ay doon sa mga isang, para sa akin, mga essential parts ng Aerox. Walang iba kundi yung RAM AIR. And mamaya ko i-explain sa inyo kung para saan ba to. Tingnan nyo muna dahil kakalasin ko siya para magkaroon kayo ng idea kung anong itsura na ito at bakit kailangan palitan. Okay? So, dyan lang kayo. Unang kailangan yung gawin, tanggalin nyo muna itong Z para mas madali nyo matanggal. Ng flat screw. Alisin mo si airbox. Tingnan natin kung gano'n nakarumi yung airbox. Ayan, makikita nyo. Ito na ay RSH filter. Ayan. After 20,000, natakbo ata or something. Ayan. So, nandito pa rin yung mga sobrang langis. Kasi yung isin na rin nakakasama. So ang pagtanggal nito ganito, tatanggalin nyo muna to yung ibabaw, ayan, yan, hatakin nyo pababa. Okay, so so ito na nga yung RAM AIR and NK brand siya na kung saan siya yung pumapalit dun sa goma na pinapasukan ng hangin galing sa throttle body papunta sa airbox mo. Bakit mo ba kailangan magpalit nito? Okay. So una sa lahat, since stainless siya, meron siyang variant sa mga titanium, two-tone, iba't iba, pero mas pinili ko na stainless since pare-pareho lang naman sila. Okay. So ano itutulong niya is mas better airflow. Pero kasi may mga nagsasabi na nakakadagdag daw ng horsepower pero hindi pa naman ganun ka-proven yun. Ang benefit lang niya is wala siyang tendency lumiit regardless kung mainit o malamig yung hangin na dumadaan. Kasi may mga kwento na sinasabi na raw stock na goma na nakakonect dito sa airbox ay lumiliit katagalan. Unlike ng bakal, hindi. Okay, so yun yung basic na info niya. Yun lang yung pinaka main purpose niya. Pangalawa, syempre, yung forma na rin, maganda tingnan. Ayan. Pero kasi dapat ang binibili nyo is yung branded at the same time, proven kahit papano na meron na siyang credibility.
Okay? So mamaya, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ito ibalik at kung paano ikabit. Kunwari, for example, magsimula tayo na ikakabit nyo pa lang. Alright? So, balikan ko kayo. Okay, so installing time na. Okay, so ayun na nga, nakalas na natin. Ipakita ko na nga sa inyo itong RAM AIR natin. Ganito ang gagawin nyo, unang-una. Okay, so tanggalin nyo muna itong goma na. Ayan. Kasi ito yung magiging connector sa throttle body niya. Ganun yun natin. Ayan. So ang unang-una mong gagawin is kumuha ka na electric tape. Ilagay mo rito sa dulo para hindi siya gumalaw sa Aerox. Okay, ayan. So nagawa na nga natin yung sa tape. Ang susunod naman natin gagawin ay ito. Kailangan swak na swak siya, walang sumusobra o walang hindi siya pwedeng maluwag. Okay? Okay natin yan. Yan. Ganyan. Okay? So ilagay niyo na to dito dahil ito yung magiging connector mo sa throttle body. Salpak na natin pabalik. May share ako sa inyo isang sekreto ko. Okay. Since loose thread na yung mga ganito ginagawa ko sa tuwing magkakabit kami. Ganyan na lang mga kasi. Medyo namin gawa ng palagi ng wala eh, hindi nalulose thread eh. Kasibak, ikabit na nga natin yung RAM AIR. Ayan. So ang price range nito around 1,000 to 1,500 yung stainless, yung two-tone mga 1,500 din. Pero yung mga real titanium nasa 4,000, mga ganong price range. Ayan. So nawalan pa tayo ng isang tornilyo, nakakalungkot naman. Ayan. So ayun lang mga kasibak, pinakita ko lang sa inyo isa sa mga essential na magandang palitan pagdating sa Aerox nyo, lalo na kung biyahero kayo. Okay, so
balikan ko kayo ulit. Alright? Okay, so nakita nyo na nga, ayan, nag-post na kami ng tungkol dun sa RAM AIR, isa sa mga essential talaga yan. And mostly, ganun lang talaga price range yan at madaling ikabit yan, kayang-kaya nyo yan mga kasibak. Okay, so sana may natutunan kayong dito sa vlog ko na to. Kasi since may nagre-request, gusto may nakikita, ayan. Isa rin naman to sa gusto kong i-share ng isang araw pa. Anyways, maraming salamat nga pala. Nakakali ako ngayon. Maraming salamat sa lahat ng subscribers, sa lahat ng sumusuporta sa kasibak. At tulad nga na palagi ko sinasabi na always strive for progress, not for perfection. Okay lang mabagal, basta umaabante. So lagi mong tatandaan mga kasibakan lahat ng mga maestro. Yeah, nagsimula yun sa pagiging estudyante. Okay, so hanggang dito na lang muna si Momo. Kung nagustuhan nyo itong vlog namin, feel free to like, comment, share, and subscribe. Ma-appreciate ko yan mga kasibakan. Okay, so magkita-kita tayo ulit. Alright, so bye-bye.